Ba't ka umiiyak? Wala. Bakit? Mama mo. Imported yan. Hindi yan basta pusa lang. Mas maganda? Kung ayaw mo nito, dun ko ito kay Lola Belen dadalhin. Kasi gusto nila. Gusto ko sa akin. Ulo ko. Snowy ang palalan ko yan. Yan gusto. Bilan natin ng ano, yung kulungan ng pusa. Para nakakulong lang siya. Ulo ko. Dito. Alright, sige. Thank you po, kuya. Ano mga kapaling Jason? Amoy. At punta kami dun kay Crystalline. Pali may kukunin na barita. Yung barita po, yun po yung pang ano, maglalapakan ng tumbo. Joke lang. Kunin yung barita kasi may ukayin. May ginagawa sila dun. Tingnan nyo na lang po sa vlog ni Kuya Noli. Ako naman, kukunin ko yung pusa. Importante yung mahalaga. Oo. Yung pusa na pinibigay sa akin ni mama ni Talin. Kidaan. Uy! Nagwilwil na. Gusto kasi nung anak ko na alaga ng pusa. Pinapakuha niya sa akin. Kaso ang problema, baka ayaw ng mama niya. Kaya pero dadalhin ko. Pag ayaw ng mama niya, dadalhin ko dun kila mama. Imported yun. Anong lahi? May lahi yun. May lahing pusa. May lahi po na. Lampung. Hindi maganda talaga, pati yung mata ganda eh. Oh, mata sa manok. Nandito na kami. Nasukat ko, nasukat pa. Ha? Nasukat ko. Nasungot. Bakit kaya pag napupuwing sa mata, no? Ano? Hindi na nakalog na lugod. Dami pang pag napupuwing sa mata pa. Eh, patanggal natin sa kamay ng pusa. Dito na kami. Nalog kasi nung patay. Ano yung barita? Madali na, itaktak mo na lang. Ano yung barita? Bagtag si bagtag na. Kung pagbalik sa pangapa. Balas na buhay. Ayan na. Amo? Day. Spider-Man yun. Amo? Ay. Ano dingod pa di? Oo. Ni Talin. Pang ay bunso. Hindi ako. Mabutot eh. Ngad mo si Talin. Bunso ka. Akin na kasi siya. Ayan na. Ano na pa kinuha? Ayan. Thank you. Oh, Buot pala sa to. Baksi ka no. Kita din na. Talin. Arugan. Ito nga yun. Kaya mo yan. Oh. Sige tayo, salamat. Okay. Tingnan mo yung mata. Yung mata kasi iba. Mata sa pusa. Parang pusa siya. Ando na tayo. Ayan po, andito na yung pusa. Ang ganda po nung mata niya. Nging. Tuman ko kung ano ipapangalan nito. Yung pusa na to sa anak ko. Sota. Sutay. Suta yung mata niya. Nging. Iba yung mata niya, no? Nging. Pag babae ka, pangalanan ka ng Crystalline. Kay Crystalline. Binigay ng mama niya. Tingnan mo yung mata. Suta. Ayan. Hindi parehas. Blue yung usad, yung Blue. usad, ano itim. Diba?
Ganda nga oh. Half Filipino. Oo. Half American. Ganda nung mata niya oh. Oo. Tuwang-tuwa yun. Ang problema makagat. Imported to. May lahi siya, may lahing pusa. Ang galing oh. Sa trangkasuwing si Gatcho. Ayun, uwi muna ako din sa bahay. Sakit ng ulo ko. Oh. Chicken yan. Sisig. Ano? Oh, bigyan Malalan mo po ah. yung pusa, Snowy. Balik ka dito, mama. Pili mo na ba? Ba't nakatawa ka kagad? Nakita mo? Nakita mo kagad? Saan? Saan mo nakita? Balik. Kailan? Kaya, Ang gusto niya kasing magkaroon ng pusa. Huwag mo munang hawakan kasi magano tayo ng ano. Order tayo kay mama mo ng lagayan. Me! Hmm? Ano? Kaso ayaw naman ni mama mo. Paano yan? Me! Paano yan? Ayaw ni mama mo. Hmm? Pilitin mo si mama mo. Kasi kung ayaw niya, dadaling ko to dun kay Lola Bilin. Tanungin mo nga. Yung bang, yung kunin mo yung ano, pampatuka ng chicken mo. Pinakain mo yung chicken mo? Ha? Bumili na ng pagkain? Ha? Oo. Ayun, dapat doon ako sa bahay matutulog. Sa ano, sa barracks kaso sumakit yung ulo ko. Tapos sakto, itong pusa, atid ko rin. Halos maghapon masakit ng ulo ko. Gusto kong matulog. Maaga. Hindi. Nandun ba si Tito Rami? Kaso ayaw naman ni mama mo. Imported yan. Hindi yan basta pusa lang. mas maganda. Kung ayaw mo nito, dun ko ito kay Lola Bilin dadaling. Kasi gusto nila. Ang gusto ko yung sa akin. Ulo ko. Snowy ang palalan ko yan. Yung gusto, bilan natin ng ano, yung kulungan ng pusa. Para nakakulong lang siya. Ano ko? Like game Roblox. Ganda yung mata niya. Naku. Snowy! Snow ang palalan ko yan. Ilabas ko nga. May test na. Tingnan ko. Alat yan. Mabait yan? Oh? Mabait. First word. Hindi, yung kamay mo. Mabait lang yan. Ayoko nga mo. Lola, bilhin na lang yun. Bilis, bilis, Sige bilis. lang tayo pag malaki ka na.
Baka hindi ka mag-ano eh. Ba? Eh. Ang sarap. Bakit? Ba't ka umiiyak? Wala. Bakit? Sabi ko sa mga pilitin mo. Kunin ko yung kulungan, huwag mong hawakan. Tapos lagyan natin ang kulungan. Tapos sa labas lang. Pilitin mo si mama. Kunin ko yung kulungan doon kay Lola Bilin. Maganda yan, maganda pa. Ginagamit naman. Ginagamit ng sapatos. Mabait yan. Imported yan. Umiyak. Ayaw ni mama niya. Wala yan, ikulong natin. Tapos sa labas lang siya. Ang ng bagyo. Di dyan lang mo dyan sa terrace. Tapos pagkakainin. Pag ano na siya, kasi pababaitin muna natin siya. Pag ano, bibitawan na natin. Kasi maganda yan eh. Maganda yan. Sige na mama. Basta wag lang hahawakan. Sabi mo sa mama mo, Ma. Hindi ka kasi nagugas ng kamay. wag mo nga hawakan. Kasi maganda yan eh. Diretso kamay. So, Tapos ang usul. Nahika. Ano? Tawagan mo si Ate Angeline. Yung kulungan kunin ko yung may isang kulungan dun eh. yung malaki. Hindi yung kulay pink nila. Hindi yung ginagamit yan, di ba, ng pato na. Hindi yun. Baita ko nila yung pato. Pilitin mo sa mama mo. Pilitin mo. Tapos bumili ko na ang ulam na namin para kumain na kaagad. Bumili ko ng chicken. Pasalubong ko sa kanila. Chicken na ano, ihaw. Isang buo. Tsukstugo sana yung bibilin ko. Kaso walang tsukstugo. Isang buo. Tsaka sisig. Ma, buksan mo yung sisig. Sisig naman sa asawa ko. Mag-aalis tayo. Walang mag-aalala dyan. Kawawa naman. Tingnan mo. Kaya Lola Belen. Sige nga, buksan mo. Sisig. Aamoyin ko. Wala pala akong pang-amoy. Uy, sisig talaga. Bebe, favorite mo din. Ako mali. Ito, pinagkanan ta? Oo. Dahil kinainan natin. Nakasaing ka na. Mama, kain na tayo. Sakit yung ulo ko talaga. Sinaing na. Kausapin mo nga si mama mo kung gusto. Kasi kawawa naman, mabait to. Ma, please. Mango. Basta ang usapan, huwag hahawakan. Kukulungin natin, tapos bibilan ko yan ng Ay, last yung cat food. lang yan na ano, na-touch ng pusa mo. Yung ice niya iba. Parang sa Minecraft. Ano pangalan niya? Snowy na lang. Snowy? Hindi ko nga alam kung lalaki yan o babae. Pwede naman. Ako man Ano po? Sauce niya. Ano? 290. Ayun, 290, 280. Sampo. favorite ko, pa, ganito yung palagi. Saka ano? Ganito. Yung ano daw, ganyan sinasabi niya, magluto ako ng ganyan na manok yung naka pagpasko. Nandiyan ba si papa mo? Tindan. Ano pa? Tindan pala natin, hindi ko pa sinarado. Dito pa. Ang cute ng mata niya. Kaya ko like you. Ano, bilog lang ang mata
niya akong kulay red. Parang... Snow. May pangalan na kagad yung yung pusa. Kasi Siya si snow. Snow. Kasi puti siya. Kaya Snow. Ang laki naman. Hindi mo mag-ilising. Parang babae yan. Lalaki siya. Dapat lalaki. Order ka mama ng ng kulungan na maganda. May na-order niyan. Para nakakulong lang siya. Sige na. Let's iramin ko muna yung kulungan dun kay Auntie Angeline. Kaya na kayo. Paano? Nayaniwa mo ng pusa. Baby. Baka ng kutsara doon, no? Ayun, malinis yan, no? Maghugas muna ng kamay. Hugas, yan yung sinasabi ko kasi. Paano yan? Nayaniwa mo ng pusa. Hugas mo ng kamay, babado yung kamay. Hindi, tanggalin mo nga ito. Uy, tumba na. Nako, di ba nagugas ka na? Hili. Hili, tanggalin mo. Yan, Tanggalin mo. Ayun po.